Guys, pinagkwento nila sa akin guys, welcome my vlog. Ay mga kaibigan ko guys. Ay, tumawag ka ng dumandaan. Ay, 1.5 na lang. Tapos, yan to, hindi ko maintindihan yung salita mo. Tinayak, ano ko yan, look mo na yung 1.5. Guys, ako na ano kasi sa, uy, tangin ang ganda niya na. Aray! Ganda niya na. Guys. Ngayon na lumabas Oh, kahit mag-video mag-ano ka na dyan, may ano na yan, may tawag, nalagyan ko ng memory card dyan. May memory na daw kahit walang memory. Raudo. Digo. May memory card na binilang ko na. Ito ibibigay mo sa akin eh. Hinahawakan mo. Pagod lang ako. Biyay ka. Naging tao ka naman kasi. Pagod. Nangyari sana ako bibigyan. Hanggang alas 7, lalaro ako. Pagod ako sa... Wala, punta pa naman akong balik. Bukas, punta akong balik. Shoutout. Ay, may shoutout pala ako. Shoutout pala si Ate Pakin, tsaka si Joan ano ba doon? Basta ikaw, Joan, tsaka si... Ano ba yun? Si Bu. Hi, Bu. Shoutout mo, pre. Shoutout kay Ramnik Pogi. Shout out si Boy Bungol. Shoutout nga pala sa bayaw ko, birthday bukas. Happy birthday, boss. Happy birthday daw. Happy birthday, Idol. Idol, happy birthday. Oy, pambiling karton, oy. Sana ay humaba pang iyong papakain. Pambiling karton, boy. Gulong. Doon pa rin. Wala ko. Hawa mo muna. Ilan Anong alat mo din, ah? Nakapuyat lang ako eh. Sige, ilang ka bang hawit ka? 500 lang ang kapital, umabot yung Pag alas 7 na, nagre-remote ako. Laglag na mata. Wala ka ng kapital dun eh. Ano ba lang ito? Nilaro niya agad yung wala ka ng kapital. 500, umabot ng 2.5. Tapos na namin mga labong guys. Sige, mamaya na lang guys.